Mula sa kabisera ng Inglaterra, sa puso ng Britanya, London, UK. London, UK. Ito ang Channel Philippines Network, Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Sumasahing papawid, 24 oras. 24 oras. Buong linggo. Sa www.pinoyradiouk.com. Ang mga pinakapaborito mga awitin, mga pinakaabangang programa, at mga sariwang balita at impormasyon mula at para sa mga kababayang Pilipino sa UK at sa buong mundo. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Okay, nako, magandang hapon ho. Happy Tuesday ho sa inyong lahat. Welcome ho sa ating program, no? Ako po si SONNY LARAGAN dito po sa Legal Advice Corner, ang inyong palatuntunan tuwing Martes ho, Tuesday ho, ng hapon or hanggabi, no? Gabi na ho rito, pero pagka tingkad pa, tama ba? No? Tingkad, tama ba yung aking Tagalog? Pagka taas-taas pa ho ng araw. Yan, no? Medyo patapos na ho ang, natapos na officially ang summertime, kaya't ano na ho ngayon, no? Fall or autumn, dalawang pangalan ng autumn or kaya fall. Kaya ayan, fall 2023 or autumn 2023 ho ngayon. So welcome mo sa ating programa. Ako po si SONNY LARAGAN. Pinag-uusapan ho natin dito mga batas tungkol dito ho sa United Kingdom. Ayan ho. Hindi ho ako direct, medyo yung audio medyo lumalabas. Hindi ako ang pinaka kumbaga star of the show dahil wala naman ako masyadong kaalaman doon ho sa tawag dito sa batas dito sa United Kingdom. Yun ho ang pinag-uusapan natin dito, mga bagay-bagay tungkol sa batas dito sa United Kingdom. Kung kayo may mga problemang legal at gusto niyo siguro maisangguni, pwede ho yung i-message sa ating Facebook page ho, no? Ayan ho yung Filipino TV Europe. At doon ho kayo, no, sa programang kasalukuyang nag-air ngayon, pwede ho kayo mag-message doon. Gaya ng nasabi ko, hindi ho ako ang star of the show. It's a brand new month. Dos ba ngayon? Atres ho, the third day of the month. And this is the first Tuesday of the month as well, no? At makakasama natin yung pinakamamahal nating abogada, no? Siya ho ay brains and beauty, no? Maganda, matalino, mabait, no? Ayan ho, no? Pakikilala ko, mga kaibigan, ng ating pinakamamahal hong abogada, ang abogada ho ng buong United Kingdom. Ayan, no? Walang iba kundi si Attorney DANNA Quinto. Attorney, happy Tuesday. Happy Tuesday, Mr. Laragan. Happy Tuesday, everyone. Thank you for the warm welcome. Nako, pasensya na po kung late kami. Ako po yung may kasalanan. I want to take responsibility. Ako yung nawala online dahil nakalimutan ko yung laptop ko. So, naka-mobile tayo ngayon. Di naman masyado halata siguro kasi mukhang maayos naman ang grabe na technology ngayon. You know, where I'm just using an iPhone. iPhone mini pa nga na ang resolution, akala mo parang laptop, Mr. Laragan, ano? It's quite, Yes. We were just talking before we came on screen how very, very advanced the technology now sa ganitong mga programa. But before we do that, welcome muna. Welcome. Nakikita nyo yung sinasabi ni Mr. Laragan. May ilaw pa. May ilaw pa sa labas. Ay, umiyak. Ilaw pa ba? Ilaw sa akin, maaraw pa, kaya nag-cover ako ng kurtina ng curtains. Mas kasi malakas, pag binuksan ko, tatama sa mukha ko Oo, napakalakas pa ng ano. Pero ano ba sunset ngayon? Teka muna, ano ba? Hey Siri, what's the sunset today? Today, sunset will be at 18:32.
6:32. Okay, mga 18:30. Ano bang oras? Wala mga pa. less than Wala pa. 20. Hindi Meron pa pa a few minutes tayo. pa. Yung Wala mga pa. 10 to 12 minutes. Oo. 10 to 12 16 na lang. minutes pa. Kaya, yun. 16:34 dyan. Galing. Galing ni Direk, no? Galing ni Ano. Derek. Yan pala yung aming Sa Derek London yan, Colas. pero sa Napakagaling. London yan, pero sa kinilalagyan ko, hindi ko babanggitin yung lugar, 6:32. 6:32 nakalagay eh. 6:32. Anyway. Ayan. Mr. Laragan ay nasa ayan, Quezon no? City. Joke lang. Joke lang. Wait, 6:32. pero alam mo, maganda ang resolution mo. Ang ano ngayon, maganda ang technology ngayon. Kasi nung araw, kami, when I was with Channel 5, nung TV, no? Ang ginagamit pa namin sa mga camera namin, mga tapes pa eh. Yung parang, ano ba to? High 8 tapes, mga tapes pa. Tsaka pinakamahal na tape no, yung Betacam. Attorney. Ang camera, mahal yun, Betacam. Oo. Ay ngayon, ano na lang eh, chip na lang eh, no? Okay na eh. Yung, ano pangalan nun? Ano pangalan nun? Yung maliit na, na SD card. SD card na lang ngayon. Talo-talo na eh. Oh, ganoon na ngayon ang labanan sa broadcast. Tapos tama ka, anywhere you can broadcast ngayon po, pwede nang gumagamit na sila ng mobile phones na lang eh. Kung magkaminsan. Oo, maganda rin ang resolution kasi, di ba? Grabe. It's very nice na iPhone eh. iPhone, Samsung lumalaban din. Meron pang isang Epo ba 'yun? Epo, hindi ko alam. Epo. Ginagamit ni Jesse Ramirez eh. Oo, yun ang ginagamit niya. Galing na talaga. Oo, magaling na ngayon. Kasi across industries, kahit sa broadcasting, di ba nakikita ko minsan may mga nagre-report na yung nire-record nila, iPhone yung pinapang-record nila. Kasi nung araw, di ba, kailangan meron pang specific recorder na may cassette o dictator pa. Oh, yes. Ngayon iPhone na yung pwede mong gamitin. I mean, the same with law. Siguro sa naging experience ko dito sa industriya namin. Ilang taon? 9 years na ako fully qualified plus 2 years na training. So, mga 11 years. 11 years na rin ako. Nakita ko rin yung evolution ng technology nung nag-uumpisa kami na halos wala nga itong remote hearing, produkto yan ng although dati may mga video link, very very rare or almost never heard na magkaka-remote hearing na lahat ng tao nasa sariling bahay nila, link lang sa iPhone. Never heard when I started in law, hindi talaga mangyayari yun. When I started in law, kailangan wet signature. Ngayon may mga electronic signature ng nalalaman. And yung mga meron na kami ngayon, di dati folder, bundle. Although siguro mas siguro ngayon kailangan both electronic folder at meron kang yung bundle mo para sa hearing, yung bundle of documents, hindi lang pwede physical, kailangan electronically, meron din kayong ibibigay sa korte. At ganito pa, Mr. Laragan, meron pang specific na requirements yan, na kailangan i-hyperlink mo yung mga documents mo. So, meron kang parang table of contents or index na tinatawag namin. Tapos, pag kinlik mo yon, mapupunta ka dun sa document na yon. So, na rin, nung umpisa ako, manual lang ako nagpo-photocopy, tsaka nilalagay ko dun sa folder. It's really become quite, sobrang bilis nung progression ng technology, especially after COVID. Yun ang ko. Parang mahina, medyo slow. It was a crawl. And then COVID happened, biglang, boom. Lahat ng teknolohiya lumabas. Noong panahon mo siguro, attorney, ang technology, yung computer, yung computer. Kasi nung panahon ko na nag-aaral ako, mano-mano kami sa UST, pino-photocopy. Mano-mano, sakit na lang kamay namin. Kaya siguro lahat ng mga kaedad ko, siguro baka may problema sa sa rayuma sa kamay siguro. Although wala akong rayuma na sa pero yun ang problema kasi sinusulat namin.
Yung libro namin sa Right. UST, attorney, limited ang number. Ilang kayong estudyante? Let's say, ang subject na yan minsan mga 3, 4 na sections. Kunyari, kung second year or first year or whatever year, no? Di ba? Let's say, kung ilang estudyante kada UST, mga ilan ba? 40, 30 to 50, 30, gano'n, no? Sabihin natin 40. Kung 40 kayong estudyante, times 4 sections, o di mga 160, siyempre limited lang ang libro sa UST. Siguro mga 4, 5 lang yun. So Tama. nag-uunahan kami para i-photocopy. Tama. Oo. Kasi di mo naman Tama. pwedeng gamitin, mag-review ka dahil may gustong lalapitan ka na librarian. Nagbabasa ka ba, pwedeng may nagpapa-photocopy. Tapos, yun ang panahon na yun, wala kaming computer pa. Tapos, ito ng mga bago ngayon, internet na, di ba? Game changer lahat yan Internet. No? Game changer. Oo. Game changer talaga. Game changer, di ba? Ibang-iba na. Ibang-iba na. Ngayon sabi ko sa inyo, hindi Ibang-iba na na. uso yung mga libro na physical. Ano na ngayon, nasa electronic yung mga research namin. Yung mga opisina ng abogado ngayon. Isip ko, may papel pa ba kayo? Although marami kaming papel, I mean, we're not fully, and sa area ng law ko, with litigation and family law, mahirap maging non-paper office. Pero, mas malaki na yung reliance din sa electronic database or yung mga electronic sources. Yun ang nakita kong change. Noong panahon ko, simula pa lang ang computer pero natapos na ako ng college. Tapos ngayon, nauso na internet naman. Nag-work na ako, nasa ano na ako. Alam mo, susunod ngayon, yung AI na. Yan ang problema ngayon. Yes. Pwede mo nang gawin lahat di ba? AI, di ba? Oo. That is true. So, pwede na, anything, pwede mo nang pasulat paggawa, yun ang nakakatakot na for the next, next generation. In fact, di ba nagkakaroon ng parang strike yung mga writers sa Hollywood, no? Pero ang parang kondisyon ng mga producers yata, yung mga movie production, mga companies, parang sa AI yata, baka kailangan wag ka masyadong gumamit ng AI kasi medyo nadadaya na yung writing, di ba? Parang wala nang effort. Yeah, that wala is nang true. masyadong That is true. So, ayan. Oo. Oy, teka muna. Sa amin din. Teka muna. Last comment lang. Yeah. Sa AI na yan. Kasi kahit parang kami din, kasi maraming writing it involves a lot of writing sa law. And sometimes, sasabihin mo nga, may parts dito siguro na kailangan, na tatanong yun, baka AI pwede magawa. Pero may parts pa rin ang law, even yung kontrata, kasi kailangan alamin mo kung ano yung objective ng client mo. So, you start with the template contract, yung parang, kumbaga, standard template. Pero, kailangan mong i-customize yung kontrata na yon. And one would say na siguro yun ang mahirap i-customize ng AI kasi yun galing sa understanding mo ng problema ng tao, ng dalawang tao. And kung ano yung specific na halimbawa pala itong dalawang partido na to, may gusto silang may something specific sa kultura nila. Sabi nila, bawal kang halimbawa dito, pag ano bang specific yan? Either yung pag Filipino or who's gonna, it's very very important. Christmas is very important for Filipinos. So that's something na, I don't know, maybe AI will be more attuned to the human element. I don't know, yun ang question there are parts of AI I don't understand. I think generally may mga parts ng AI na hindi lahat natin naiintindihan. At yung capacity nila na maintindihan, hindi lang yung makukuha nila, ma-generate nila na words or from reading the whole sums of cybersphere. But can they
understand the human element ng isang situation. Kung sa writing man yon, how do they evoke that emotion? Kasi 'di ba, sa writing, Mr. Laragan, doon tayo kinikilig o doon tayo na nahuhook sa isang writer pag nagkaroon tayo ng emotional connection sa pagsusulat nila. I do wonder kung paano mababasa ng AI yung emotional connection. Paano nila mababasa na magkakaroon ng emotional connection yung pagsusulat nila sa tao. Because for me, I love reading. Hindi lahat ng authors gusto ko. May mga certain authors ako na talagang bilib na bilib ako. And it's when hindi lang yung sometimes it's the play of words, but sometimes it's also the way that they were able to, sabi mga, kilitiin yung emotions ng tao na, nagalit ako, naano ko sa storytelling nila. Yun ang, for me, that's exciting in a way. Anong kapasidad ng AI basahin ang makakapagkiliti sa humanity? Medyo controversial yung yung bagay na yan. Kasi even Elon Musk, no, di ba, natatakot siya rin, no? And there was a time yata, miniting yung mga itong mga nasa AI ni Biden yata sa White House, pagkakabalita ko. Because one of the guys, I forgot his name now, nag-guess siya ni Diary of a CEO, ni Steven. Yung dating taga-Google, na nag-resign sa Google, na tapos yung parang he talks about happiness. Siya ang tao na yun na umalis sa Google nga dahil natakot na siya sa AI, no? Yung magiging problema o ano ng AI in future, no? But anyway, pag-usapan natin next time. Pero yung topic nga pala natin ngayon tonight is truth or myth, eviction or possession proceedings. Ayan. Siguro kunin na muna natin bumper tayo, hula lang muna tayo, tatlong, yung first three places lang muna tayo, direct. Attorney, first three places lang. Bibigay ko na tatlo agad. Sige, bumper tayo. Tatlo lang muna. Bumper muna. Hindi, pagbalik natin, attorney. Sige, bumper tayo, direct. Ayan, sino yung ating mga valedictorian, ano ba, summa cum laude, na cum laude, saka cum laude for today. Ang Latin Sige, attorney. honors. Ang Latin honors natin, Oliver Fernandez, Marian Galicia Paner, and Rudy Lebrojo. Okay. So, Oliver Fernandez, Marian Galicia Paner, at saka si Rudy Lebrojo. Sige. Subukan natin. Bigay na natin yung tatlo. Oh! Wow! Sino ba? Hindi ko makita sino Edgar ba yan? Duway, si Edgar Duway, attorney. Edgar So, sabi Duway! niya, Wow! Sabi niya, magandang gabi, attorney. Ako nababasa, attorney? Ikaw, nababasa sige, mo ba? Hindi mo go. nakikita? Magandang gabi, attorney. Sunny Sige, yan. and Direct Pao, mga taga, tapos naputol. Ayan. Panood. Right. Lahat, happy Tuesday. Hindi ko lang makita kung sino parang na-cut yung ko kasi Okay. So, hindi mo pala, nakikita mo, pero hindi mo nakikita a certain portion. Sige. Tama. Certain portion I can't see. So, parang hindi pa rin ako. Sino ba yun? Ayan. So, si Edgar Duway. Edgar, maraming salamat. Mabuhay ka, at nakauna si Edgar. One of those rare occasions. Galing! Nakapasok na ba si Edgar dati? Ayan, linaw sa YouTube. Wow, ang galing, Wow! Naka-video ni Edgar yung kanyang television set na nagpapakitang nanonood siya sa YouTube. Wow, ang galing. Yan. Ganun. Imagine mo yan, ang laki ng TV niya. Meron, laki naman ng TV. Bongga yung TV niya. May ilaw sa likod, Meron pang parang parang merong ilaw na nakadikit sa likod, di ba? Yung galing, Ang galing talaga niya. Talaga handyman to si Edgar, Maski gumagawa siya ng mga paraduri yata ng mga kapitbahay, mga kaibigan, bahay, mga bakod. Nagagawa ni Edgar lahat yan. Napakahusay, handyman, no? Napakaswerte ni Irene. Hindi ko na alam kung si Irene mag-agree, pero para sa akin,
napakaswerte ni Irene. Irene, maswerte ka, meron kang Edgar Duway. Hindi ka na makakita ng ganyan, katulad ni Edgar na maraming bagay ang naalam, no? At nagagawa. Ayan. O sige, yung ating pangalawang hula mo is Marian Galicia Paner. Sige, tingnan natin kung si Marian papasok. Tingnan natin kung tayo. Tama tayo. Si Irene Duway ata yan eh. Nag-uusap magkatabi yata. Irene Duway. Nag-compete pa yan eh, Irene. Ayan. Masahin ko ba? Oo. Ano kaya nakain nito mag-asawa at medyo sila ang naunang dalawa, no? Siguro maganda ulam nila ngayong gabi nito. Sa gabi nito. Day off. Day off siguro maaga sila. Maaga. Normally, naka-shift ata si. But very good. It's a nice surprise na andito ang Duway family sa show natin ngayon. Ayan. Baka susunod dyan si sino nga ba yun? Si Anna Duway. Kaya si John. Katatlo, puro Duway yung Puro Duway, oo. Well, mabuhay Thank you, Irene. Sige, basahin mo, attorney, kung mababasa mo. Basahin ko. Hello, sis, Attorney Donna, and kapitapitagan o kuya ng bayan, Kuya Sonny Laragan. Magandang gabi po sa lahat. Gandang gabi, sis Irene. Welcome back sa show. Yes, oo. Kumusta ka na? Ang hirap no, Tagalog kapitapitaganan. No? Bira mo, ang hirap talaga. Mahirap talaga mag-Tagalog talaga pagka no? Lalo na yung ganyan kasi mahaba No, pinag-uusapan. Di ba? Mahaba. Pinag-uusapan, tinatalakay. Pinag-uusapan, tinatalakay. Mga ganun, mahaba, no? Sige, si Libroho family ba? Si pangalan to? Si Rudy ba? Libroho family. Rudy Libroho. Si Libroho natin. Nottingham. Hindi ko makakita. Si Ma'am Cora, si Tita Cora. Si Ma'am Cora, how are you? Pasensya na po, medyo yung monitor ko ngayon. Ayan, Tita Cora, galing. Grabe, lumalaban si Tita Cora. Pangalawang linggo na yan, Si Tita Cora, naglalatin honors thank you. na, Oy, Ma'am Cora, mabuhay ka. At saka napaka-visible ni Ma'am Cora anymore in sa community, Napaka-active and saludo ko sa iyo, no? Talagang very active. Yan. Teacher namin yan. I mean, sa Notre yan, no? Notre Dame. Teacher, faculty, grade school, no? Ayan. Sige, attorney, pakibasa. Sahin natin, magandang gabi sa inyong lahat. Very pretty si Attorney Dana ngayon. Mr. Pogi, hello naman si Sir Sonny. Yes, ibang-iba na talaga ngayon. Internet, electronic. Naku, thank you naman, tita. Nakakataba ng puso umuwi dito. Mabait ang tao sa Legal Advice Corner. Mabuting thank you. Si Tita Cora. Thank you. Nakikita ko sa social media. Yes. Oo nga, At saka active yan, May Knights of, yung women, Knights, Ladies of Rizal, no? At kung saan pa, napaka-appreciative ni Ma'am Cora. No? Hindi lang sa atin, kundi anybody, no? Makikita mo talagang she really acknowledges everyone. So, very kind heart, very sweet, no? Ito, well, talking of a sparring partner. Sino ba yan? I just remembered bago tayo ano ata ng Knights of Rizal parang founding anniversary nila o may nangyari bang parang celebration? So kung may nangyari celebration happy celebration po. Nakita ko sa post ni Tita Cora, Tita Emeline. So, ano ba tita? Founding anniversary niyo ba? Ano yung pinost niyo, no? Meron bang parang celebration ng Knights and Ladies of Rizal, no? Dito sa I don't know kung baka sa founding day nila sa buong Europa. Okay. Ito si Emeline Rafael, no? Si Lady Emeline, yes. Okay lang ba si tita? Hindi caps lock baka sana nasa mabuti siyang kalagayan. Sana hindi naka-caps lock. Baka hindi siya yan. Baka iba gumawa niya. Baka yung mga pamangkin, anak, no? Kaya si Ma'am Cora, nakatabi sila. Ikaw ba yan? Dahil parang kakaiba. Ikaw ba yan?
Oo, Kapwede. Ano Hi, lang, Lady Emeline. mahal namin yan. Mahal namin yan. Si Lady Emeline at si Lady Cora, mahal namin yan pareho. Good evening daw, Sonny and Yes. Attorney Dana, Direct Pao. Happy Tuesday, everyone. Yun ang tanong. Nag-celebrate, may sinelebrate sila last week, I remembered. Di ko lang Ganun ba? matanda. I think it's the Last week. kababaihang Rizal, the ladies of Rizal ata. Rizalista, mga Rizal. Congratulations. Mabuhay kayo, Ma'am Cora. Ha? Ayun. Si Virginia Elona. Okay. Virginia, Itong kaibigan natin from Lona. Sweden, from Gothenburg. Gothenburg. Oh, Gothenburg. Gothenburg, yes. Mabuhay. Ayan, nakalagay dyan pala yan, Gothenburg, yes. Yeah. Basahin natin, Mr. Laran. Basahin ko ba? Sige, Good yeah, of course. evening, Go, Attorney yes. Dana. And Sonny, a blissful autumn season. Nice to continue watching your program across the miles. Good luck and mabuhay. Sending love from Gothenburg, Sweden. God bless. God bless you too, Tita Virginia Elona. Nako, umaabot tayong Sweden. Nakakatawa. Marami ako napuntahan dyan sa Sweden, pero hindi ko pa napupuntahan yung Gothenburg. I think that's the second biggest city or place after ano ba capital? Stockholm, Sweden. Napunta ka na ba, attorney, ng Stockholm, Sweden? Hindi naabot hindi naabot ang pagkagala ko sa Europa yung Sweden. May mga Pilipino riyan, no? May mga Pilipino riyan. May parang McDonald's diyan sa may city center eh. Meron ako na meet na kaibigan diyan si Jun Ege, ang pangalan niya, Jun Ege, EGE. Asawa niya Swedish. Siyempre anak niya, naka-produce siya ng di ba? Babae yata, mestiza. Iba sa yung Pilipino at saka Swedish. Okay. Caucasian. So, buhay ka doon, ha? Si Jun buhay Ege. Jun. Naging ka rin yun. Naging listener natin long time ago, no? Jun, mabuhay ka, ha? Ayan, si May Tigbaw Vargas, no? Ayan, May, mabuhay, May Tigbaw Vargas, mabuhay. Good evening daw, Attorney Dana, Kuya Sonny, Direk Pao, and to everyone watching the program. Happy Tuesday, and God bless. Siya naman ay watching from Exeter, Devon. So from Sweden, balik tayo dito sa UK. Doon tayo, ano ba yan? Southwest. Exeter, Devon, coastal area. Exeter is Devon, di ba? Pagtawid ng Devon yata ba is Cornwall? Tama ba ako? Hindi ko alam kung Devon yung part dito, tapos Cornwall yun, no? Cornwall is a very interesting place, no? Kung tayo, kunyari, sinuwerte, pagkarami-raming pera, masarap bumili ng bahay dun sa area na property or holiday home, di ba? Kasi maganda rin attorney, di ba? Sa Cornwall. Nice. Ayan. Okay, so, lang tayo, mag-break lang tayo, no? Tapos pagbalik natin, yung ating topic na pag-uusapan ngayon, yung truth or myth, eviction or possession proceedings. Ayan, tatalakayin ni attorney, ni Professor Attorney DANNA. Ayan. So we're gonna have a short break. At pagbalik natin, ayan nga, no? Tatalakayin ng ating profesora sa ere. Meron ko tayong every week, kung first time ninyo makapanood, every week meron tayong konting little game quiz dito sa ating programa. So wag ko kayong alis, saglit po lamang. Mula noon hanggang ngayon, serbisyong mapagkakatiwalaan, serbisyong maaasahan pagdating sa inyong mga padalang balikbayan boxes. Dito ka na sa Forex Cargo. Sa presyong kayang-kaya ng bulsa, sigurado ka pa sa inyong padala. Forex Cargo. Dahil kailangan makarating. Call 0208-813-7064. O, ano pang inaantay niyo mga kabayan? Tayo na sa Forex Cargo. 100% all natural, tasty, healthy, versatile. 4 unique flavors. Taste a real sauce. Galettos. Mula sa kabisera ng Inglaterra, sa puso ng Britanya, London, UK. London, UK. Ito ang Channel Philippines Network. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Sumasayang papawid
24 oras. Buong linggo. Sa www.pinoyradiok.com. Ang mga pinakapaborito mga awitin, mga pinakaabangang programa, at mga sariwang balita at impormasyon mula at para sa mga kababayang Pilipino sa UK at sa buong mundo. Pinoy Radio UK. Pinoy Radio UK. Okay, nagbabalik ko yung ating palatuntunang Legal Advice Corner. Ako po si Sonny Laragan, for those of you who tuned in just now. At syempre kasama natin yung ating pinakamamahal na abogada, no? Yung ating abogada nitong ating palatuntunang Legal Advice Corner. Walang iba kundi si Attorney DANNA QUINTO. Attorney, happy Tuesday once again. Happy Tuesday, everyone! Tuloy po kayo sa classroom natin once again. At andito na naman po tayo sa ating weekly Dagdag Kaalaman Day. So, ayun na. Kuha na uli ng piece of paper, scratch paper, resibo, notes, o ano pa ba yung mga Notes, nakikita meron ako. natin Prepared na ako. na ginagamit. Notes, prepared na. So, yeah. At ito na naman. So, take it away, Attorney, no? Thank Yes, you. sir, go ahead. Yeah. It's okay. This is your Go weekly quiz, master. May konting delay lang. But yes, ang ating topic ngayon eviction process or possession proceedings sa UK. So the mechanics are the same. Now I will state 10 statements or 10 a legal assertion, and you will guess kung totoo ba ito o haka-haka lang. So without further ado, statement number 1, truth or myth. There are two types of eviction process. Number 1, accelerated procedure using Form N5B and Section 21 notice. And the second one is a normal possession proceeding using Form N5 and a Section 8 notice. So, medyo technical, hulaan lang to. So ang ano dyan, dalawa ba ang types dalawa ang eviction process? Two types of eviction process. Isa yung accelerated at isang normal. Depende dun daw sa accelerated, dalawang form ang gagamitin, N5 at Section 21 notice, and the other one is Form or N5B, and the other one is N5 and a Section 8 notice. Totoo ba o hindi? Totoo ba or haka-haka lang? Number 2, possession proceedings is a process to evict a tenant, means to evict a tenant. The landlord must follow a 3-stage process, which involves a notice, a court claim for possession order, and an eviction warrant. Ang possession proceedings daw po ay kailangan ng tatlong 3-stage process. So the first one is a notice, a court claim for a possession order, and the third one is an eviction warrant. Truth or myth? Statement number 3, a landlord can evict a tenant even if he or she is not at any fault. So, a landlord can evict a tenant. Pwede daw i-evict yung tenant kahit walang kasalanan, walang fault. Totoo ba yan? O haka-haka lang? Number 4, if there are gas appliances, it is only optional for landlords to do a gas inspection every year. Is that truth or myth? And I will tell you bakit later on, totoo or hindi yung sasabihin ko.
If there are gas appliances, it is only optional for landlords to do a gas inspection every year. Optional lang daw yan kung may gas inspection. Number 5, a landlord will need to provide you a copy of how to rent in England checklist. Totoo ba or hindi? Number 6, your landlord can still give you an eviction notice or a Section 21 eviction notice, even if the council gives them an improvement notice for disrepair or an emergency works notice. So, kaya ka pa ilisin ng landlord mo kahit na nagsumbong ka sa council na may may disrepair, may sobrang sama na nangyayari sa property mo, that they had to issue this notice called improvement notice or emergency works notice. Totoo ba yan o hindi? Truth or myth? Number 7, your landlord can evict you on the a landlord can evict a tenant on the basis of tenant's antisocial behavior. Totoo ba or hindi? Truth or myth? So, antisocial behavior is yung dito sa United Kingdom po, it's a specific term that is used kapag magulo ka, may ng ano ba yan sa Pilipino, ng haharas ka, hindi ka, you're well, as the word says, you're creating antisocial behavior, you're creating a ruckus sa komunidad mo. Number 8, your landlord can change the locks if he has a possession order. Your landlord can change your locks if he has a possession order. So, pwede na daw i-change yung lock ng bahay kung nakakuha na siya ng possession order. Totoo ba o haka-haka lang? Number 9, you as a tenant can still apply to set aside a possession order. So, pwede mo pa daw yan applyan sa korte na i-set aside yan, tanggalin yung epekto ng possession order na yan. Is that truth or myth? And number 10, if you have been evicted from your home and you have nowhere else to live, you might be able to get help from your local council. Totoo ba o haka-haka lang? If you've been evicted and you have nowhere else to live, you might be able to get help from your local authority council. I will repeat the 10 statements once again, and just to review the mechanics of the game, kung first time nyo po dito, very easy. Huhulaan nyo lang, kuha ng papel o dyan sa cellphone nyo. Huhulaan nyo lang kung truth or myth or truth or false. Some people would prefer truth or false. Pero syempre, ang catchy phrase ng ating segment is truth or myth. Ang statement na sasabihin ko. And then later on, I will give the answer and I will give an explanation. Bakit totoo o haka-haka lang yung statement. Number 1, there are 2 types of eviction. Accelerated, using N5 and Section 21 notice, and a normal. So may accelerated daw at may normal. Totoo ba yan o hindi? Number 2, possession proceedings. In possession proceedings, to evict a tenant, the landlord must follow a 3-stage process involving a notice, a court claim for a possession order, and an eviction warrant. Totoo ba o hindi? Number 3, a landlord can evict you even if you do not have any fault. Wala kang kasalanan, pwede ka pa rin ba ma-evict? Totoo o hindi? Number 4, if there are gas appliances, it is only optional for landlords to do a gas inspection every year. Number 5, a landlord will need to provide you a copy of the How to Rent in England checklist. Number 6, your landlord can at the start can give you a Section 21 notice even if the council has given them an improvement notice for disrepair. So kahit pinagalitan na sila na improve nyo yung bahay na yan,
Your landlord can still evict you. Is that truth or myth? Number 7, your landlord can evict you on the basis of you having antisocial behavior. Number 8, your landlord cannot change the lock if he can't change the lock. Your landlord can change the lock if he has a possession order. Totoo ba o hindi? Number 9, you can apply to set aside a possession order. So you can apply for it to not be enforced, to be set aside. Ibig sabihin, you are, hindi mo siya i-appeal. Setting aside means that you will probably start again. I will explain later kasi part yan ng trick ng question. So you can apply to set aside, as the word suggests, set aside the order so that it is not enforceable for the meantime. Totoo ba yan o hindi? Number 10, if you've been evicted and you have nowhere else to live, you might be able to get help from your local council. Totoo ba or hindi? Right. Now, ito na yung exciting part. Explanation, answer portion, and explanation ng answer. Number 1, there are 2 types of eviction: accelerated and the normal eviction process. Totoo ba o hindi? That is true. Binigyan ko kayo ng extra information. Accelerated procedure uses the form N5B, so mga law student o mga trainee lawyers dyan, as well as what we call a Section 21 notice. Why is it called accelerated procedure? Dahil dyan, mabilis kang makakakuha ng possession proceedings kung na-follow mo yung mga rules before serving a notice, a Section 21 notice. So may mga rules. We're just touching a broad brush approach lang tayo ng principle. So what you need to understand if you're a landlord or a tenant, pag nakakita ka Section 21 notice, pwedeng mabilis ang eviction process sa'yo dahil mas mataas ang requirement sa Section 21 notice na kailangan, mas mataas in a way, stricto sila, mas stricto siguro sila kasi kung hindi perfect yung requirements, hindi mabibigyan ang landlord ng possession order. So yun ang accelerated procedure. Mabilis, technically mas mabilis, pero ang requirements niya kailangan perfect. Ano yung mga requirements na yun? Section 21 notice says that, kaya mamaya sasabihin ko mamaya, but documentary requirements. Kailangan binigyan ka ng landlord mo ng tenancy agreement, may mga how to rent in English checklist ka, may mga gas safety certificate, energy performance certificate, kailangan protected ang deposit. So kailangan talagang magaling yung landlord sa pagbigay ng mga documentary requirements sa tenant. And if the section, the notice in itself is correct, tama yung notice period, na-prove ng landlord na nabigay niya sa tenant, and the landlord can actually get a possession order. The other normal possession, I call it normal, it's actually just called a possession proceedings. It's using N5 and a Section 8 notice. Yun yung mga other reasons or other grounds. Like ang pinaka-usual na grounds na ginagamit sa Section 8 notice o yung normal, di yung accelerated, yung normal lang, di fast lane, kumbaga. Pag may rental arrears ka of 8 weeks or 2 months, or parati kang late sa rent, pwede yun ang gamitin ng landlord mo. Pag i-repossess din ng mortgagor yung bahay mo, so pag yung bangko, hindi ka nakabayad ng mortgage sa bangko, ito yung gagamitin nila, yung other possession proceedings. The same then, pag may trespasser, at hint, kung may antisocial behavior. So yun ang mga classic example dun sa hindi accelerated. So doon, kailangang alamin, bakit hindi accelerated? Siyempre, alamin muna ng korte, ano nangyari? Ano yung ebidensya? Totoo ba tong sinasabi ng mga to? Totoo ba yung binibigay na yung claim ng landlord mo kaya kanila aalisin? So may element ng fault o may element na nangyari na kailangan anuhin ng pag-aralan muna ng korte, i-determine ang ebidensya. Ata tayo. Andiyan pa ba tayo, Mr.
Yes, yes, yes. Andito pa. Andito pa. Nawala yata. Nawala si attorney, no? Oh, okay. Nag-freeze lang. But tayo lang natin makabalik, no? Si attorney at dinidiscuss niya yung ano. Ito yung nasa ano na siya, no? Dinidiscuss niya yung mga sagot na, no? Ayan. Eviction or possession proceedings. Two types of eviction. May three-stage, yung pangalawa, three-stage process, no? Yeah. Ito, yung pangatlo, tenant can be evicted without fault. Ayan. Ayan, nagbabalik na tayo. Optional. Oh, Ayan, okay, nagbalik na tayo. Okay, attorney, medyo nire-recap ko yung mga ibang ano. Sige, okay. Nasaan na ba tayo? Nasaan na tayong kanina? Nasa section 21. Nasa number 1 pa lang tayo. Nasa number 1 tayo. Hindi ko alam kung saan tayo nag-freeze eh. So, yung sinasabi ko, section 21 notice. Number 6 yun, section 21 notice. Hindi, number 1, I don't know kung saan tayo nagbibigay na ata ako ng answer eh, sa number 1. Okay. Go. Yeah, all right. Okay. Sige. Go ahead. Sige. Do the answers, no? Pero nagbigay ka ng answers sa number 1. Alang sabi mo, true yung number 1 eh, attorney eh. Kaya may check ako ng number 1 eh. Yeah, i-explain ko pa lang. Go ahead. Sige. I think ulitin ko kasi hindi ko alam kung saan tayo nag-freeze eh. So, I was just saying, section 21 notice, mataas yung requirements, accelerated siya, kaso kailangan perfect yung documents mo as landlord na follow mo yung lahat ng dapat ibigay mong dokumento sa tenant mo, the start of the tenancy, during the course of the tenancy, kailangan may mga gas safety certificate, at the start of the tenancy, protected and deposit, may how to rent in England checklist, may EPC certificate, and prescribed information. Dapat, kung nagawa mo yung lahat, tama yung notice period na binigay mo, tama yung form na binigay mo, pwede kang pasok ka kung landlord ka, pasok ka dun sa, pwede mong gamitin yung accelerated. Pero kung iba yung grounds mo, the other grounds, the section 8 notice is may rent arrears, o yung bangko na kailangang i-repossess yung bahay, may trespasser, yung paano attorney Dana kung hindi ko naman tenant yun eh, lang doon, so trespasser, yung non-accelerated, yung normal possession proceedings yung gagamitin. The reason for that, as I was telling, is yung ibang grounds, kailangan pa alamin ng korte kung ano yung nangyari. Kailangan alamin yung ebidensya bago makapagbigay ng possession proceedings. The other one, accelerated, hindi na iba yung grounds kasi nga ito yung hint, kasi walang fault. Kailangan lang i-prove ng landlord na malinis yung dokumento, lahat ng documentary requirements nabigay niya doon sa tenant. So that is accelerated versus the non-accelerated process. So that's true. That's the reason why it's true. Number 2, in possession proceedings, to evict a tenant, the landlord must follow a 3-stage process which involves a notice, a court claim for a possession order, and an eviction warrant. That is pretty much true. So yan ang whole notice period na yan. So, a whole process for evicting a tenant. May notice muna, may proseso ng pagkuha ng possession order, whether accelerated ka, fast lane ka, o dun sa normal na lane, and then an eviction warrant. And I will let you know later on kung ano yung eviction warrant na yan. Dahil connected yan dun sa isang tanong. But that is true. Number 3, a landlord can evict you even if you do not have any fault. That is true. Isa sa common misconception dito sa UK, makakakuha kami ng calls. Attorney Dana, bakit ako in-evict? Kumabait, nagbabayad naman ako ng renta on time. Napakabait ko. Hindi ako magulo, hindi ako maingay. Wala namang problema. Napakabait ko naman sa landlord ko. But bakit ako may Section 21 notice? So, your landlord can issue what we call a no-fault eviction process via a form called Section 21 notice. Ang dahilan yan, gagamitin niyo yung accelerated na ruta. And hindi niya kailangang sabihin sa korte na may kasalanan ka. Kailangan niya lang sabihin na
Nagawa niya lahat ng obligasyon niya as a landlord, and he wants to get his property back. So, as I've told you, yung mga obligasyon na yon is kailangan nabigyan ka, kailangan may written tenancy, kailangan protektado ang deposit, kailangan nabigyan ka ng prescribed information relating to deposit within the time period, which is, I think, about 28 days within the landlord receiving the deposit. Kailangan gas safety certificate. Kung may gas appliances kayo, every year binibigay ng landlord. Kailangan nabigyan ka ng How to Rent in England checklist. Kailangan nabigyan ka ng energy performance certificate bago ka bigyan ng eviction notice. So lahat yun kailangan perfect bago ka paalisin ng landlord mo. So parang sabi ng korte, okay, kung perfect landlord ka, naging mabuti kang landlord, pwede mong kunin uli yung property mo kahit napakabait ng tenant mo. So kahit wala ka at fault, it is possible to evict you. So that is true. Number 3 is true. And that ties that up. Baka nagtataka po kayo, bakit nagtatanong si Attorney Dana ng gas appliances eviction notice? So if there are gas appliances, it is only optional for landlords to do a gas inspection every year. That is false. It is actually put in there because it's a health and safety requirement. It is a requirement by the law na kung landlord po kayo, halimbawa may marami tayong mga Pilipino landlord, kailangan religiously per year pinapacheck nyo sa gas engineer. Kailangan mag-produce sila ng gas safety certificate every year. Kung hindi, hindi nyo magagamit yung accelerated proceedings. Mahihirapan kayo. Siguro in due course na gusto mo na ibenta yung bahay mo, mahihirapan po kayo tanggalin yung tenant nyo. So, also, pag hindi nyo po ginawa yan, pwede po rin kayong magkaroon ng penalty sa batas. Hindi, requirement po yan. Hindi lang ng eviction, pero requirement po yan ng batas. So, kailangan kumuha kayo ng gas safety certificate kung kayo ay landlord at may gas appliances yung pinapaupahan nyo. Kung kayo naman po ay nangungupa, isa yan sa naging kung hindi nagawa, isa yan sa nagiging depensa. Kung hindi kayo nabigyan ng gas safety certificate ng landlord nyo, tapos binigyan kayo ng Section 21 notice, yung no fault na. So that's, mai-invalidate yung notice nila kung hindi nila nabigay yung dokumento na yun. Yung mga perfect, hindi nila perfectly na-comply yung document requirements. So that's something to look at as a defense. Number 5, a landlord will need to provide you a copy of How to Rent in England checklist. That is true. And the landlord needs to provide it at the start of the tenancy or at least before issuing an eviction notice. So, especially kung if bibigyan ka ng Section 21 no fault notice, kailangan may How to Rent in England checklist. Ano may How to Rent in England checklist, attorney? That's just a document online. Kung kayo po landlord, makikita nyo po yan online. Google, free lang po yan. So you can download that from a gov.uk na website. So a landlord will need to provide the tenant a copy of the How to Rent in England checklist. That is true. So 4, false. Bakit false? Optional. Hindi po optional ang gas safety certificate. Requirement po yan. 5, How to Rent in England checklist, requirement yan. True. Number 6, your landlord can evict you or give you an eviction notice even if the council has ordered an improvement notice on their property or an emergency works notice. That is false. May bagong batas po to. Minsan nagsusumbong yung mga tenant, lalo na yung mga generally anyone can complain about their landlord. Halimbawa, isa sa mga na I think one of the cases na parating lumalabas dampness. Ito na mga is it dampness or nagkakaroon ng molds yung bahay. So yan ang isang problema ng mga tenants most of the time. Yan ang normal na dispute nila sa landlord nila. Sometimes they go to the council dahil nagiging environmental hazard. So may molds yung bahay. Dito po sa UK kasi lalo na pag winter, yung mga old houses especially, depends sa insulation din. Minsan, mas may predisposition, mas
may risk of having damp and molds. And obviously, that's not good for your lungs. So, may mga tenant na sinasabi nila sa landlord nila, pwede po bang ayusin niyo yung bahay. May mga landlord na hindi mabait, hindi inaayos. So, yung tenant pupunta sa council, local authority namin, parang munisipyo. And they will say, hindi, ayusin nyo yan. Bibigyan ng improvement notice. Bibigyan ng emergency works notice. Sasabihin nyo, that's a hazard. And you have to fix it ASAP. What the landlord cannot do, tawag namin, revenge eviction. Sinumbong mo ako sa council, Ayan, bibigyan kita ng Section 21 notice na no-fault notice. So, a landlord cannot actually issue a Section 21 notice within 6 months. You cannot give you a Section 21 notice for 6 months if the council has an improvement notice against them. So, what they can't do is pag-initan yung tenant nila. So, siguro kung tenant ka, mas maano ka na, protected pala, kahit na magsumbong ako sa council na, hindi maayos yung pamamalakad ng landlord ko pag-aano ng landlord ko. But they will only issue those notice kung serious yung mga, hindi lang yung, nasira yung yung doorknob ko, not necessarily, nasira yung isang bulb ng bahay namin, kailangan may improvement notice na. Obviously, it's the severe cases where the council will intervene. So, yun lang. As a tenant, or kung landlord ka, di ka pwede mag-revenge eviction. Hindi mo pwedeng paalisin yung tenant mo dahil sinumbong ka sa council at may improvement notice sa'yo. Tenant naman, wag matakot. Actually, generally, pro-tenant ang batas sa UK. So you'll probably find that you'll probably observe that as we go along with today's topic. So next, number 7. So 6 is false dahil hindi nila pwedeng bigyan ng notice, eviction notice, kung may improvement notice galing sa local authority. Number 7, your landlord can evict you or the landlord can evict a tenant on the basis of the tenant's antisocial behavior. That is true, pero kailangan yung i-prove yan. So, kailangan may ebidensya siya. So, may mga antisocial notices, anti-ASB notices din yung mga local authority. So, kung magulo, may mga nagrarayot, mga discriminatory na tao, nanggugulo sa buong komunidad nila, that's antisocial behavior. Pwede kang paalisin ng landlord mo kung ganun ka. But, they can't use the accelerated. Di pwede yun. Doon sila sa normal na procedure dahil kailangan nila ang i-prove sa korte na meron yung antisocial behavior. But it is possible. So that is true. Number 8, your landlord can change the lock if he has a possession order. That is a trick question. That is false. Dahil kailangan ng landlord mo ng bailiff warrant or eviction warrant. Kailangan yung bailiff mismo ang magre-regain ng property. Kung hindi pa umalis yung tenant doon, may possession order na. Remember number 2, 3 stages daw, diba? True yun. May notice, kuha ka ng possession order, at kukuha ka ng eviction warrant. How does that work in real life? So notice muna, normally about 2 months sa Section 21. Section 8 notice yung non-accelerated. Iba po yun. Depende. May 14 days, may 1 month. And then you go to court or you make an application to court for a possession order. So, depende din yan. Could take months dahil hindi naman ganun kabilis ang korte ngayon. And then, makuha mo, nanalo ka, sabi mo, nakuha ko na yung possession order ko. Uwi na ako, change ko na yung locks. Hindi po yan. Kasi kung hindi po rin, normally, ang possession order is enforceable within about 2 weeks. So, with 14 days, bibigyan normally 14 days to gather to sort themselves out. Tapos tingin mo, di pa rin umalis. So, you can't just change the locks. Kailangan mong gumawa pa ng final application, yung stage 3, the third stage. Kailangan mong kumuha ng bailiff to really recover the property. So, maybe another 3 weeks. So, the court will actually send the bailiff, and you have to get a locksmith
to change the lock. So the bailiff will be there most of the time from my experience, nakaalis na yung tenant kasi takot na sila sa bailiff. Alam nila, yun na yun talaga yung the end of the process. So, hindi po dun sa middle, yung possession order, pag nakuha niyo po yun, middle pa lang po yun, stage 2 pa lang yun. Wag niyo pong i-change yung locks at that stage. So, that's false. Number 9, you can apply to set aside a possession order. So, setting aside means, sasabihin mo sa korte, naku, hindi pa yan dapat enforceable dahil it's usually because hindi ka naka-attend ng trial for the non-accelerated or binigyan dun sa accelerated proceedings kasi pwede dun minsan walang hearing and nabigyan ng possession order na hindi narinig yung depensa mo. So, it is possible, that is true. Kung may trial, ito na yung tatanong, kung may trial, kailangan may good reason ka bakit hindi ka naka-attend tapos nabigyan ng possession order. Kung doon naman sa accelerated, kung binibigyan ka normally ng 14 days to put forward something. So, kailangan may reason ka pa rin, may defense ka. Hindi pala ako nabigyan ng gas safety certificate. No, hindi yan totoo, walang gas safety certificate yan. So, that's one way dun sa accelerated procedure. So, there are ways. Ang takeaway dyan, there are ways if you're a tenant and if you've missed the hearing or biglang nabigyan ka lang ng possession order, you can make an application to set aside. Hindi lang po yan email, hindi lang po yan tatawag ka sa korte. It's a formal court application. And I would suggest you seek independent legal advice kasi technical na area po ng law yan. So, yes, true. You can apply to set aside the possession order kung absent ka sa hearing o biglang nabigyan ka lang ng possession order dahil accelerated yung possession. But, kuha ng advice dahil technical area at may mga grounds lang kung paano ka makakakuha, paano ka magiging successful. And finally, number 10, if you've been evicted and you have nowhere else to live, you might be able to get help from your local council. That is true. And meron po silang triage system. So, merong iba na, if you have young kids, if you have minors with you, if you're a victim of domestic violence, and so on and so forth. Merong, or what they say, if you're at risk of being homeless, merong pong help from local authority, from council dito sa United Kingdom. So, what I would say, kung may Section 21 notice kayo or Section 8 notice, an eviction notice, punta po kayo agad sa council. Tanong nyo po kung anong pwedeng matulong sa inyo. Dahil yung isa, sabi natin, accelerated, baka mabilis ka makuha, mabilis ang proseso. So, punta agad. The first onset na mukhang i-evict ka ng landlord mo ay kumuha na po kayo agad ng legal advice at tulong sa council. So, just to sum it up, number 1 is true. Number 2 is true. Number 3 is true. Number 4 is a myth or false. Number 5 is true. Number 6 is myth or false. Number 7 is true. Number 8 is a myth. Number 9 is true. And number 10 is true. Mr. Laragan, kamusta po tayo dyan? Ayan, meron akong na 7 out of 10. Very good. Very good. Pero mostly, inilaan ko lang to. Pero 3, 7, and 8. Ayan, yun ang mga mali ko. Yes. So, yeah. Galing, eviction or possession proceedings. Ayan. Yes. Ayan. 2 types of eviction, 3 stages. Sino? Meron ba tayong mga ano dyan? Ikaw, Direk, ano ba ang hula mo? Si Direk. Okay, so Direk. So, attorney, may tanong lang ako. Ayan. Oh, wow! Oh, galing! Nine! Galing! Galing naman. Galing! No, can change the lock. Ayan, myth. Oh, galing. Sure. Well, kailangan umalis o you get Oliver, galing, the bailiff. Galing. Oh, ang galing. Oh. Sa akin, actually, I only got 3 mistakes. Pero, some of this medyo, parang, di ba, parang, ano kaya,
trick question ba yun o ano? Pero technical din yan, di ba? Sabi mo, kailangan ipaliwanag pa rin, di ba? Na konti. No? So, hindi rin pwedeng one simple statement. Pero okay to. 2 types of eviction. This is true. Tama yan, attorney, di ba? Accelerated, or Oo. eviction process, may accelerated at Oo. non-accelerated. Okay. And then, sa types of eviction yun. Kasi di ba sabi mo, may 3-stage process. 3-stage, iba naman yun. Oo. Iba naman yun. Okay, alright. Sa attorney, di ba usong-uso rito yung halimbawa, di ba yung property na walang nakatira? Kunyari, hindi mo tiniran. Tapos may papasok, di ba? Pwedeng, pwede ba yun? Pwede. And I've acted on nagkaroon ako ng kaso na ganyan. So, it's the non-accelerated proceedings. Kasi hindi mo nga tenant, paano mo nabigyan ng mga documentary requirements, di mo nga kilala yun eh. So, that's called trespassers. And you still have to issue notice against them. O, di ba, yung mga kliyente ko parang, nag-trespass na sila, bibigyan pa natin ng notice. But that is the law. And kung sasabihin sa akin, paano kung hindi ko alam yung pangalan? Paano ko i-issue notice? So, the notice will be even if all known trespassers or kahit vague. So, ilalagay lang yung ganun na all known occupiers of this property. So, there's a certain format as well for trespassers. Ang extra na gagawin namin is we will get someone to actually attend the property, hand it over, o ipopost dun sa, yung medyo nakakahiya minsan, ipopost dun sa door ng property. So, that is an extra layer proceeding. Kasi hindi namin kilala, so ilalagay dun, ipapaskill yung notice. So, all known occupiers of this, all known occupiers, all the known occupiers of this property. And then we still go through the 3 process. So notice, and then we get a possession order, and then an eviction warrant. So, minsan, hindi a-attend. So, at least nabigyan mo yung ebidensya, o akin to, property ko to, nilock naman namin, pero bakit nakapasok yung mga yan? And then we can't just change the locks. Syempre, hindi pwede yon. Kasi nga, kasi hindi yon ang batas. So, kailangan mo pa rin kumuha, kahit trespasser sila, kailangan mo pa rin kumuha ng possession order. At pag hindi pa rin sila umalis, kailangan mo kumuha ng eviction warrant or a bailiff to change, and a locksmith as well to change the locks. Pag may bailiff, kasama mo na, aalis na, gano'n ba? Ma-obliga? Umalis na? Most of the time, wala na po sila. Kasi, and this is from experience, dito naman sa United Kingdom, tumutulong ang local authority. So, pag ang karamihan na could potentially be homeless, nabibigyan na ng alternative housing ng otoridad dito bago pa dumating ang bailiff. So, kung ganyan ang humingi po kayo ng tulong sa housing, the bailiff will give a notice, darating na ako in 2 weeks. So, if you give that to the council, mas maalerto, mas tataas ka dun sa priority nila. And most of the time po, wala ng tao by the time we get to the bailiff. Meron dun may na-experience ako, siguro kakaalis lang nila hours before, or siguro a day before. But kung andun pa sila, yun ang bailiff ang papasok, and then we'll get them out, and then the locksmith will change the locks. Hindi na kailangan ng police? Kailangan bailiff lang? Hindi pwede yung police? Walang magagawa ang police? Hindi police po. Bailiff ang pupunta. Pero, may risk assessment before pupunta yung bailiff. So, tatanungin ng bailiff kung violente ba yan, kailangan ba ng police. Well, the police could be called for help kung sa tingin may risko. May risk assessment. Sa naging ko naman, wala namang
wala namang, hindi naman dumarating dun sa posisyon na yun. Kasi dito nga sa UK, tumutulong yung gobyerno. Okay, yeah, from the time na biglang na-discover mo may nakatira sa bahay mo, ano lead time niya from the time na magsimula mo yung proseso? Aabutin ba ng mga taon yan o buwan lang? Gaano katagal? Hindi naman. Buwan naman. Buwan naman. Buwan. Hindi naman taon. Buwan lang, It shouldn't be years. I mean, unless may depensa sila. Unless may defense sila. Sasabihin nila, no, hindi, I have a defense here, or unless sobrang may mga adjournment, it should be months. It really should be months. Alam mo, ito biro lang, attorney, pero biro ko lang. Pero alam mo, dapat mailagay sa batas. So pagka ganun, di inoccupy yung lugar mo, nabuisit ka, di ba? Pag yung medyo palabas sila, pwede mo sampalin, no? Sampalin mo, walang hiya ka, buisit ka, pag ginawa mo yan, di ba? Abala, di ba? Laking. Malaking Pero abala. mga homeless ba to? Mga homeless ba yan mga yan, mostly? O ano lang yung mga professional squatters na yan? Oh. Iba-iba. Minsan may mga homeless. Minsan actually magkakapamilya na nag-away na walang tenancy, pero may ganon, namatay na yung magulang, yung isa walang namana, hindi naman talaga dapat andun sa bahay. You'd be surprised at the different situations na we find ourselves in as lawyers na kailangan naming mag-start ng ganun na proseso. Yung non-accelerated. Pero yung kwento mo, tungkol sa parang magkamag-anak, okay lang. Pero yung mismong hindi mo kakilala, biglang sumulpot doon sa bahay mo, di ba? Yun ang May nangyayari. Oo, may nakakagigil. nangyayari. Oo. May nangyayari. Ay, hindi ba karaniwang ibang tao yung nag-o-occupy? Parang nag-i-squat doon sa bahay? Not necessarily, kasi dito sa UK, Mr. Laragan, I don't know if you know, guys, ang mortgage, kung meron po kayong mortgage sa bangko, bawal yung iwan yung bahay nyo ng matagal. I think normally 1 month. Bawal yung iwan na empty or unoccupied ang bahay nyo. Exactly because of this. Exactly because of the risk na may trespasser. Maraming tao na hindi nakakaalam niya na may promise pala kayong ginawa dun sa bangko na bawal mong the property must remain occupied all the times, or no more than 4 weeks na unoccupied. That's exactly the reason why. Kasi tataas ang risko na may papasok dun sa bahay. Ayun, okay. Well, at least maganda itong napag-usapan natin, eviction, possession, proceedings. At least naiugnay natin yung tinanong ko, no? Okay. Oh, wow, ang galing, ha? Sino yan? Sino po yan? Hindi ko makita. Si Ma'am Cora Carsola. May nahulaan ako, attorney, ay 8. Yan. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 9, and 10. Oh. Very good. Pero okay din si Oliver. Ilan na mistake si Oliver? Mga 4 yata. Pero okay lang yan. Katuwaan lang kasi honestly sa akin, I had about 3 mistakes. Pero some of the others, medyo I was just trying to figure out na lang, no? Pero ang kagandahan nun, we learn also because maski paano, sabi nga doon sa teacher ko sa school, I don't know kung sinasabi sa'yo, dahil dito ka na nagkolehiyo yata, attorney, no? Pero nung nag-aaral ako sa Pilipinas, sabi ng teacher namin, basta pumasok lang kayo, maski paano, may matututunan kayo dahil kung nakaupo kayo dyan, makikinig kayo maski paano, di ba? So ganun yun ang philosophy ng aming teachers. Tama naman, di ba? Present ka eh. Bisa pumapasa ka lang, present ka na lang eh. Ayan. Tama. Oh, wow. From Croatia. Wow, watching from Croatia. Zadar, Croatia. Galing. Oh, Good evening Zadar. po. Welcome po sa show. Galing. Mabuhay. Hasan, ha? Nakakaabot tayo sa Croatia. Croatia. Uy, si Ma'am Cora. Yun. 65th anniversary. Wow. Congratulations, ladies of Dr. Congratulations, no? Ang galing. Marylebone. Marylebone. Marylebone, sa Marylebone. Yung Marylebone, pag hindi ka taga London, Marylebone. Pero dito, Marylebone. It's Marylebone. Yeah, it's Marylebone. Marylebone, yan. So, yan. Okay. Si Irene, uy. Day off daw today at na-miss tayo. Nag-enjoy talaga ako sa pakikinig ng segment. Looking forward palagi pag Tuesday. No, na-miss ka rin namin. Kailangan dapat night shift kasi. parating present.
Oo, naka-night shift kasi nga si Okay. Irene, kaya gano'n, no? So, ayun. May mabuhay, Irene, ha? Oo. Ay, si Oliver, yes. Oliver, Oh, good college? morning, Attorney Donna, Kuya Sunny, and Wow. Direk Pao. My excuse for being late, may excuse letter siya. I had to drive my son Oo. to the college from my night shift. Nako, sipag talaga na tatay. Nakakatawa ang mga kababayan natin, ano? Lahat lahat kumakayod, nag-aano sa pamilya, pero positibo pa rin. Masaya, positibo, masayahin, Tama, oo. tumutulong sa kapwa, mapagbigay. Nakakatawa. Ulirang tatay, ulirang Yeah. ama, di ba? Ano? Ayan, no? O sige, si Edgar Dua yan, attorney. Sige, pakibasa. At Attorney D, dati yung tenant namin, pasaway, lagi sila nag-aaway. Late payment na, sinisira pa ang bahay. Naku, ayaw umalis, hindi namin maapalis kasi magiging homeless po. Sabi ng council yun. Minsan, ito yung isang something, minsan yung council, medyo alangan sila Tamad. tumulong pag hindi naman Pag- alangan sila tumulong pag you made yourself homeless. Kumbaga ikaw yung may kasalanan na homeless ka dahil parang ang cruel naman dahil hindi ka nagbayad ng rent o hindi ka kaya yung mga landlord ang ginagawa dun sila sa no fault eviction. Yun ang angulo nila. Yun ang nila, resort Yung nila. mga That's the angulo remedy nila, they can do. resort nila, mag Okay. no fault eviction para mas madali. Kasi isipin nila, sige pag no fault eviction, yung tenant ko makakapunta sa council at yung council naman mo problema sa kanila. Yun ang isa sa. Kaso, minsan nagtatanong ang tenant kung bakit, kung may rent arrears ba to o hindi. Bawal ka naman magsinungaling sa council. But, kung Section 21 notice, it's up to the landlord naman kung gusto niya Section 21 notice. And ako, as a lawyer, I do recommend kasi mas madali kung magaling yung landlord sa pag-comply sa documentary requirements, perfect naman siya, nabigay naman lahat. Ang talagang preferred namin mga abogado yung yung accelerated procedure. So yung no fault eviction, yun ang preferred na procedure for eviction. And pag ganun, nakakatulong din na matutulungan din naman sila ng council. Although case-to-case basis yan, hindi lahat, syempre hindi naman lahat, may iba na mas mataas sa priority nila dahil may mga bata, may mga newborn. I don't know exactly kung ano yung priority list nila, kung paano nila inaano yan. But that's what I heard from experience. Hindi ba, attorney, parang from our previous lesson na dinidiscuss natin tong topic na to, na parang na-discuss mo na, I don't know kung na-discuss mo o hindi, pero parang naalala ko ganun na you can, the landlord can get possession back of the property kung kunyari may paggagamitan, kunyari, I don't know, kung may for another use o kunyari, ganun. Yeah, but Parang ganun na, you have to so prove kunyari, that. Yeah, kung may redevelopment siya, that's a non-accelerated na procedure. So parang kami, bakit kailangan mo pong pahirapan yung sarili mo na i-prove yung ganon? Kung, di ba? Di kung i-prove mo lang na na-follow mo lahat ng documentary requirements, mag-accelerated procedure ka na. Hindi mo na kailangan sabihin kung bakit. Question ito pilosopong tanong din kunyari, para akong si Edgar o kung ano man, no? May unahan siya kunyari yung mga illegal pumasok ng bahay mo, okay? Siguro nagpalit ng lock. Check po, lumabas siya, naiwanan pwede bang lumabas saglit, siguro magtatapon ng basura. O bigla ka pumasok sa bahay, nilock mo. O hindi mo binubuksan, parang you took possession of your own house, ha? Your own property. Your own house. Hindi naman yun. Paano? Pwedeng nasa bahay ka ngayon, parang nasa labas siya ngayon. Ang problema nun, anong gagawin mo dun sa sa mga pero silang pwede Gamit na protection from eviction yung mga gamit niya. Tsaka pwede nilang diba, na may sige, go ahead. Kasi nakikita ko yung logic na paano yun? Parang direct pakita mo ko. Paano yun? Kung paano yun? Kunyari sila pumasok sila, di mo wala ka? O ngayon, ginawa mo lang.
Ngayon, ikaw naman, teka mag-tiyempo ako, magtatapon ng basura to, mag-grocery to, parang mag-ano ka, tawag dito, ano ba yung nag-aabang, yung nakatuto ka lang? Ano tawag, may word nakatuto doon ka eh. lang. Oo. Ano pangalan nun? Yung, Naka-stalk ka lang, naka-surveillance ay, ka. stalking Paano yan, pag nakastalk ka lang. paano? Nakastalk. Kung mas matalino din sila, tapos wala ka na rin namang change na rin nila yung locks. Hindi ka na rin Hindi makapasok. sila makakapasok dahil maski na chinay sila yung lock, baka ilalak ko ng yung kung Hindi, meron. paano ka Bahala na, bahala na ako nagawa. Siguro pupukin ko ng I don't know kung anong gawin ko ba sa mailak ko yun. O tatawag lang ako kanya kay Edgar, dala mo lang ako ng groceries dito, patuhan mo ako sa bintana ng mga sa delata o sardinas. I wouldn't dito muna ako recommend it. Hindi ba pwedeng gano'n? Kasi parang it's very clear. magkakaroon ng problema. Ikaw na lang, sige, ikaw naman ang pumasok sa sarili mo. Parang siya, gano'n. Yeah. Pero sarili mo, hindi, you don't recommend it. Iba po, I don't recommend peaceable re-entry na gano'n. Hindi po yan, I don't think sa reading na yan. Kung hindi kayo nakatira doon, may iba yung rule. Hindi, bahay mo, attorney. Bahay mo yun eh. Hindi, doon ka nakatira o hindi ka doon nakatira? Hindi, doon ka nakatira. Yun Kaya ang umalis ka, sinasabi sabi mo, ko. kunyari, napunta ka ng... Hindi. Pagpasok mo, pagbalik mo, may nakatira doon. Ay baka Yeah, hindi mo there's a ngayon difference mapaalis ng between- basta-basta, di ba? There's a difference between lodger or yung nakatira ka doon, kasama ka ng tenant. Yung pinag-usapan po natin ngayon, completely yung tenant may possession sa bahay. So, if you are living with the tenant, isang bahay kayo tapos pinarenta mo lang yung isang room, that is separate. Yung sinasabi mo na may kabilang bahay ka tapos pinarenta mo lang o iniwan mo lang ng sandali yung bahay mo pero hindi ka naman talaga nakatira doon ng katotohanan, I wouldn't recommend that. Hindi, you probably fall foul of what we call Protection from Eviction Act. Kasi hindi pa rin, ang korte pa rin nagsasabi that it's probably best that you get a possession order. Pero kung nasa isang bahay kayo na halimbawa, for whatever reason, I don't know how someone can trespass your own house with you being there. But minsan, halimbawa may mga lodger tayo, naggusto na, lodger yung tawag doon pag mag-isang bahay kayo ng landlord mo. Mas madaling mag-evict ng lodger. And pwede, even pwede kang mag-change ng locks kung nabigyan mo na ng notice. Pero, ang sinasabi pa rin namin, mas na kumuha ka ng possession order. I think ang moral lesson doon, protect nyo yung bahay nyo na hindi kayo magkaroon ng trespasser. Although nakakainis na sila yung trespasser, kailangan mo pa ng possession order kumuha para paalisin sila. You really need to, ganun talaga batas sa UK. That's what they call, every lawyer you'd ask. It's a pro-tenant or even pro-trespasser law. So, I think from a risk management point of view, mas magkakaroon ka pa ng problema in terms of anong gagawin mo sa mga ari-arian nila. Sabihin pa nun, hindi, may diamond ako dyan, tapos kinuha mo. Hindi ko na maano kasi ikaw yung ikaw yung biglang hindi kumuha ng possession order. So you might fall foul of a number of regulations and you might open yourself up to more counterclaim kesa you follow, you take it on the chin, you get the possession order, you suffer a little bit for a few months, and you get it nice and clean. Rather than nakipag-anuhan ka dun sa, rather than that particular route. However, as I've said, kung lodger ka at doon kayo, pareho kayo sa bahay, then that's a slightly different area. Okay, well, at least maraming tayong na-discuss ngayon, no? Maraming natalakay. Yung sinasabi mo, ano rin sa yan pati sa Spain, ganyan din, no? Yung minsan yung mga nag-i-squat, laking problema yan. Okay, ayan, si Darmin. Yeah, si Darmin good evening, yan, Kuya Sonny, beautiful attorney Dana, Direct Pao, and viewers. Hindi natin nakita si Snooki today. Okay lang ba siya, Mr. Laragan? Is she okay? Hindi ko rin okay na, nagtatanong narinig ko kanina, lang kanina. pinatago ko muna dahil nagtatataho na.
Oo, alam mo naman yun, si little girl, no? Although birthday niya, how many weeks? 2 weeks yata ago, no? Finally, pinachipan ko na. Yung chip. Yung chip pala, napakaliit lang pala yan. Maliit lang. First time na, nakakita ka na ba na chinichip, attorney? Hindi pa po. Hindi pa. Umiyak ba siya? Umiyak. First time. Nasa ano siya ngayon, nasa pet track na may pangalan na siya, nasa, ano tawag dito, nasa database na, no? Natagal lang kasi dahil yung girlfriend ng aking anak, hindi mabigay-bigay kung ano yung lahi ba, kung ano yung nanay niya, kung ano yung tatay niya. Alam namin tatay, Pomeranian. Yung nanay, hindi namin alam, no? Yung pala, Yorkie pala, which is a Yorkshire Terrier. Yun ang nickname niya. Yun ang Yorkie ang tawag eh. Chihuahua. Yorkie pala. Okay na. Okay. Mabilis yun. Galing. Yung mga Yorkshire Terrier, Yorkie ang tawag nila eh. Yung mga Pomeranians, Pommies or Poms, ganun. So, in effect, parang si Snooki Pomchi eh. Parang Pomeranian Chihuahua eh, no? Dahil nanay niya, Chihuahua, Yorkshire Terrier. Anyway, ano lang, parang butil na malitlit daw. Dati noong araw, malaki daw, sabi ni Sol eh. Pero ngayon, maliit na yung sinaksak sa kanya. Ang bilis eh. Akala ko, natakot nga ako. Akala ko, injection na pala yan. In-injection pa may parang butil na niya. Ganun pala. Hindi siya chip na ano. Oo, yan. Ito, yung hinulaan mong si Rudy na hinulaan mo na ito. Hinulaan mo na sa tatlo. Na-late siya ng pasok. Kaya hi, beautiful people. Happy Tuesday daw. God bless us all from Team Lebroho. Yes, God bless you too, Rudy. Yan. Siguro mahusay yung kumanta si Rudy dahil yung anak niya, talagang very, very good singer. Okay, si Emmeline, ano nangyari? Ano ba yan? Nangyari na sa akin one time, lumabas ako maghapon, nagpagbalik ko ng 5, di ko na mabuksan ang pintuan ko. Napalitan at may note na tawagan ko yung number na iniwan. At ako'y natakot, bakit napalitan ng lock ng pintuan. Then tinawagan ko at dumating naman ang council to open the door. Baka naman, emergency lang. Baka may emergency lang. Emergency lang. Okay. Yeah, pero ano nangyari sa'yo? Ba't parang hindi ka naka-caps ngayon? Meron bang problema? Yun ang siguro, medyo yun ang concern ko ngayon dahil parang maninibago ka eh. Parang pagka si Snooki, habang nagsishot, tahol ng tahol, pag hindi na tumahol, magtataka ka, ano nangyari kay Snooki? Di ba? So, ano nangyari kay Lady Emmeline? Ba't parang nawala na yung mga all caps niya? Siguro, pinaayos na yung kanyang computer. Yung dating computer niya, walang hindi pwede mag-type na malilit na letters. Puro all caps. So mabuhay, Lady Emmeline. Okay, well, I guess it's been a very interesting night, no? Marami tayong napag-usapan. Nagsimula lang sa Truth or Myth, Nagsanga-sanga na sa mga questions. At yun naman lang yung essence sa ating programa. If you have any questions, mapakala nyo, very trivial, okay lang, wala akong problema. Uy, teka muna, ano ba tayo? Direk, ano ba tayo mga international ba tayo si Attorney Dana ngayon? Talagang grabe ang beauty mo. Roger from Czech Republic. Paano kaya i-pronounce yan, Marjorie? I-pronounce yan. Alam mo ba? Ako hindi ko alam eh. Alam ko ang C, nagiging chi. Kanyari, Tony Kuko. So, kung may parang Punch Manova. Punch Manova. Yeah, kung siguro, kung basa nila, Punch Manova. Alam mo kung bakit? Kasi yung tennis player, si Maria Sharapova, di ba, Amerikana, Sharapova? Yes, Si Maria Sharapova. Sa Russian, Sharapova, ang pronunciation ng Sharapova. Kunyari, the champion, Maria Sharapova, pagka Amerikano, kaya Briton. Pero pagka Russian, Sharapova. So, balik mo nga direct mo lang, Punch, basa ko lang dito, Punch Makova. Punch Makova. Punch Manova. Punch Manova. Yan. Yan ang basa ko. Punch Manova. Ang galing. Ang galing ang dami nating East European. Uy, still not well si Tita. Nako. Get well soon po. Get well soon. Wow. Ingat. Nako, talagang Siguro yan, epekto ng mo yan, pag mamartilyo mo sa Pilipinas, nung tinignan mo yung property mo ron, o kaya nag-ano ka. So, yan. But ingat. No, we love you. No? Si Lady Emmeline Rafael. Grabe naman yan. Tagal naman ang not feeling well na yan. Extended, parang music. Extended version. Grabe, no? Anyway,
So, yeah, thank you very much. No, Attorney, baka meron ka mga shoutouts or announcements or may babatiin ka or may gusto kang i-anunsyo, go right ahead, please. No, just want to say thank you everyone. Nakakatawa na international, global po tayo ngayon. At ang inyong patuloy na pagsubaybay sa Legal Advice Corner. Thank you. Thank you, Direk Pao. Thank you, Mr. Laragan. Thank you, Snooki. And thank you, everyone. If you have any particular question, just contact Filipino TV Europe. Andiyan naman po si Mr. Laragan. Just pass on a message and then we can deal with your specific inquiries. But until then, next week ulit, magku-quiz na naman tayo para sa Dagdag Kaalaman Day once again next week. Parang UK, no? Mahilig sa mga pub quiz, mga quizzes on the telly. Yun yan. Sa television, diba? All programs dito, puro quiz eh. Lahat dito, puro quiz. Oh, puro quiz. Anything na mapanood mo, may quiz eh. Nakikibagay tayo. Oh. Ayan. Well, I guess it's time for us to say goodbye. Maraming salamat, Attorney, and it's nice to see you, no? First Tuesday of the month, no? October 3. Napakagandang makita ka. And yeah, it's really a breath of fresh air, ika nga, sabi, di ba, nakikita ka natin every week. So sa ngalan mo, sa ngalan ni Direk Pao, ito po si Sonny Laragan nagsasabing thank you sa inyong pagsubaybay, no? Walang sawang pagsubaybay sa Legal Advice Corner on a Tuesday evening. So we'll do it again next Tuesday. So till then, take care, God bless, and good night. Bye. Good night. Bye, Attorney. Bye, Direk.